Hey guys! Welcome back to my channel. It's at I Love Tanchong TV, a channel that highlights and celebrates the beauty of life. If you are new to this channel, consider subscribing. Click the subscribe button at yung bell notification na katabi naman ito para notified kayo every time na mag-upload ako at mag-live ako. You have social media like Twitter, Facebook, and Instagram. Follow nyo lang ako at I Love Tanchong and visit my blog. It's www.ilovetanchong.com. Today, sobrang excited ako, sobrang tuwang-tuwa ako dahil meron tayong PR package from 3D Illusion Lamptee.com. So, I'll be putting the link down in the description below kung saan nyo to pwedeng ibili. They actually sent me this item to feature in this channel and para na rin kasi perfect siya sa ating micro-living. If you are familiar guys, meron tayo ditong lamp na Himalayan salt. So, I think this is going to be perfect kasi this is more on 3D lamp. Pinapili nila ako, they sent an email na I can actually order for free. Pwede nito magustuhan. So, kasi nagustuhan ko yung design niya. Ito yung mga design nilang makikita natin dito. Meron silang crack lighting. Pag pupunta ka kasi sa website nila, may makikita ka itong crack lighting based 3D illusion. So, may mga ganyan sila. Iba-ibang mga itsura niya, and then may mga anime design. Perfect yung anime design. May animal design, and then ito yung mga best seller collection nila. Actually, limited time sale on now. Kung pupunta kayo doon sa website nila, pag bibili kayo ng dalawa, to get 10% discount, pwede nyo gamitin ang coupon na GET 2. Pero, kung suggest you guys kasi makaka-discount kayo ng 10% discount, isa lang ang bibilhin nyo pero may 10% discount na kayo, gamitin nyo lang ang aking coupon code na Lamptee-Tanchong. So, it has to be specific. I'll put the coupon code down below sa description para i-copy-paste nyo nga. Gagamitin nyo siya, parang voucher siya para pag i-check out nyo, may 10% discount agad kayo. Isa lang ang bibilhin nyo as opposed to, pag sa website kayo, get 2. So, kailangan dalawa ang bibilhin mo para makapag 10% discount ka. Pero pag coupon ko ang gagamitin nyo na Lamptee-Tanchong, matik 10% kahit isa lang ang bilhin nyo. So, without further ado, titignan natin ang ating item. So, nakuha ko ito nung nakaraang araw nung pumunta ako sa postal office. Ito guys, nandito ako ngayon sa Mandaluyong Municipality sa ito. Nandito tayo ngayon para kunin to, and sa Philpost office binigay sa atin para i-review at i-feature natin sa ating YouTube channel. So go, tara, uwi na tayo at i-unbox na natin. So guys, nakuha ko na ang aking parcel at nakapamalengke na rin ako. So libre to, pero nagbayad ako ng 112 for the postal, di ba? Dahil so postal, pumunta ko ng Mandaluyong. So tagal na nito, akala ko hindi nga nila ipadala eh, pero ang tagal na pala na pending ito sa postal, hindi ko nakita doon sa mailbox ko yung notice. So ngayon, nakuha na natin siya. So buksan natin. Excited ako ang itsura nito. Medyo manipis siya, in fairness. Hindi ko lang alam kung paano maging 3D to. So, if you see, actually, January 14 pa pala nila ito pinadala, guys. So, ito, makikita nyo yung box. Very generic lang. So, wala masyadong branding. Yan, karton lang siya. Bubuksan natin. Pag binuksan natin, yan siya. What? Meron akong nakitang matigas. Ano kaya to? So, ito ay... Oh, perfect! Ang saya! Ito yung in-order ko na design, guys. This is camera. Camera kasi, di ba, vlogger tayo. So, Canon, camera yung inano ko. Magti-3D daw to eh. Titingnan natin kung anong tsura nito ha. So, meron tayong manual, how to use, 3D lamp user guide. So, let's set it aside. Then, merong USB. USB 3 ba to? Yan, ganyan siya guys, oh. So, wala nga lang talagang charger. So, kailangan lang natin. So, sa bagay, marami naman akong charger dito, no? So, ito, meron siyang kasamang ganitong wire. And then, another... Okay. Okay, ito lang. Yan. So, ito ay... Ay, may battery pa pala. Ay, pwedeng lagyan ng battery. Ah, okay. So, pwede lagyan ng battery siya. At pwede naman direct, ano, ganyan lang, oh.
Yan, sasaksak lang natin siya. And then, actually pinapili nila ako kung ano daw design na gusto ko. Sabi ko, yung camera na lang para bongga, related sa atin. So, isasalpak lang natin siya dito guys. Tama ba itong ginagawa? Wait lang, sabi dito, please tear up both side of protect. May tear up pa pala. So, iti-tear up natin siya. Saan yung tear up dito? Uy, tearing up my heart when I'm with you. Please tear up both side. Ay, bongga. Sounds guy, ASMR. Huh? Relaxing, parang bago talaga siya. Oh. Tapon natin. And then the other side, meron pa sa likod. Yan. Oh, kumusta naman ang alikabukin? Very perfect. Titingnan natin kung bongga ba talaga to, no? Ang tanong, saan ko to siya ilagay para makita natin pag nagvo-vlog natin? So, try lang natin siya dito, no? Sana... Ay, meron tayo dito palang Romos charger. I'll put the link sa description below kung saan ko to nabili. Saksak lang natin siya. Oh, bongga! Mukhang mas perfect siya kapag madilim. So, I'll check dito sa CR dahil nakabukas. Ano change siya? So, tignan natin sa dilim. Turn off bathroom. So, there. Oh my God, ang gara niya. Natuwa ako sa kanya, guys. Parang worth it siya sa product. Nag-change siya. Ang liwanag niya pati. Oh my God, ang ganda. Diba, bongga? May on kasi dito, guys. Merong on siya dito. So, pwede natin on. Ah, okay. Pag tinap mo, mag-iba yung kulay. So, pwedeng blue, tapos pag itap mo ulit, ay, perfect! Soft touch siya, mga bakla! So, soft touch siya, ayun o. Touch natin. Oh, bongga, tapos isa. Oh, red. Oh, green. So, RGB light siya. May red, blue, white, keme. And this is perfect kasi 3D talaga siya, no? Tama ba talaga? 3D ba siya, no? Mukha siyang 3D tingnan, no? Ayan, pwede siyang iba-iba. Ay, perfect to. I'm so loving it. So, I think this is perfectly made for me. Charot. Kasi nga, di ba, pang... Hindi pinag-isipan ko lang siya, guys, kung pwede natin magtanggal tayo ng isang plant dito or something similar. Let's see. So, yun lang naman so far. Bibigyan ko kayo ng review nito siguro paggabi na. Kasi maki-appreciate natin kapag patay na yung ilaw paggabi. So, ayun. Kung gusto nyo bumili nito, I'll put the link na description below kung ano yung mga information at yung coupon code ha. So, there! Once again, this has been Jonathan Urbuda saying keep smiling because life is worth celebrating for. Bye! Ito guys, 6.5. This is 6,500. Stainless, 23 liters, digital.